Hi guys! Puntahan ko ang kapatid ko kasi ang mata niya na black ayan, natamaan sa kahoy. Kaya ngayon nagdala ako ng gamot para sa kanyang mata. Tapos nagdala din ako ng tinapay, pasalubong sa mga bata, sa mga pamangkin ko. Eto guys, nandito ako ngayon sa Mintabon, isa sa mga barangay dito sa Talisayan, Misamis Oriental. Eto mga sis, nag-ulan. Tapos ngayon, eto, naglakad ako kasi danlog kaayo ang agianan. So wala na lang ko nagmotor kasi baka naman mamaya mahagba na naman noon. Diyos ko day. Wala ako nagmotor mga sis. Kasi danlog ang agianan. Maputik. Kaya maglakad na lang para iwas highball. O mga tikangkang kita daning Ginoo ko day. Danlog ang agianan. Kaya eto mga sis. Laban mga bayets. Alam ninyo guys, sa totoo lang, nag-ipon-ipon na ako ngayon para sa bahay. Kasi alam naman ninyo na hindi basta-basta ang magpatayo ng bahay. Kaya pinag-ipunan ko pa siya konti-konti lang. Dahan-dahan lang. Huwag tayong magmamadali kasi mapakinabangan pa naman yun ang bahay. Pwede pa naman yun ang bahay mga sis. Kaya eto, lumalaban pa rin si Bayot. Lumalaban pa rin ako mga sis. Eto, malapit na ako sa kanila. Danlog ang agiana, malaw ng hinay-hinay day. Baka, Diyos ko, madigyas kabayot na, makatikangkang jud kag ahat. Diba? Tapos, makatikangkang ka, tapos makita ang, oh my God, ang kamuting kahoy, makita. Diyos ko, day! Ingatan mo ang kamuting kahoy. Eto na. Sana nandito sila. Kasi minsan wala sila dito. Doon sa mama ng asawa sa kapatid ko. Kaya ito mga sis. Parang meron sila kasi nag-abul-abul ang kusina. Naglungag na sa panihapon. Nahapunan ako mga sis. Kasi umuulan kanina. Kaya eto, nagtaliti pa jud. Di ba? Red na red ang akong jacket. Oh. Si Madam Tucci ang nagbili nito guys. Thank you so much to Madam Tucci. Eto. Nandito na ako sa kanilang bahay. Sa kanilang mansion. Ayan ang bahay nila guys. Ayan ang mansion nila. Eto, umuulan na. Ayo! Ayo! Ayon, naibata diha. Kay akong kidnapon. Naay bata diha kay akong kidnapon. Diara guys, ako mga pag-umangkon. Kaning duha kaluha. Si Amay ug si ako. Tapos si Miggy. Tapos ang kamanghuran nila. Naipan oh. Diara pan. Hatagi tagsa-tagsa Miggy. Kana hatagi. Ako ra nagdala ko tambal budog. Kana hatagi. Sige hatagi kana. Bili ni mo papadayin ha. Nara si Maribel guys, asawa sa kapatid ko. Hi guys, salamat sa pan guys. Salamat daw sa pan. Kaon ng mga bata oh. Dirang tambal niya oh. Tanawa raw na, wala ba na ko na tanawa? Tanaw ra guys.
Titramycin man kaha. Titramycin man na. Ako man gignan ang kuan katong dito sa pharmacy na titramycin para sa mata. Saan na De? Dara guys. Gentamicin di ay. Titramycin. Gentamicin di ay guys. Ayan ang para sa mata. Kay na bunggo sa kahoy ang iyang mata guys. Nibudog. Dara. Salamat guys. Upay kuryente dani. Hala, hapit naman ang natumba ang kuan lagi poste. Ha? Ayan guys, so hapit na matumba. Katulog. Kasi may nagpanawag na katulog. Katulog na di yung tamo. Oo. Kaya nga nung wapa may kuryente din hi. Opo, kay siguro siguro. Dagan di kayo. Na mga tulog na dayon sayo pa kaayo. Yahak. Kung kayo kayo sa mata. Dito na ako guys sa bahay ng kapatid ko. Tapos wala siya dito. Naglaag daw siya. Gumala daw. Ayun. Ito yung asawa niya. Tapos yung mga anak niya. Tapos maghunong karon ang ulan. Paingon na pud ko mag-uli guys. Igo ra na ako gihatod ang tambal kay nagchat man siya. Nga kuan. Magpapalit sa tambal kay halap-halap na daw yung pananaw. Mao nang gipalitan ako. Maupod nga tambal ang iyahang giingon. Gentamicin. Maupod akong gipalit. Gentamicin. Tapos wala siya diri karon. Nahapunan man ko guys. Kaya napaman ko gibuhat. Nawa na siguro ni Uwan no? Tulo naman siguro ni no? Wa ko nadala sa payong. Parang gani. Kuba yung payong. Naunsang payong, Mige? Kuba. Guba ang payong. Ayun, kumain na rin sila guys. Unang tinapay. Hi guys. Ang mga bata. Smile si ko ano. Hi guys. Tilma. Hi guys. Smile si Tilma. Karon mo uli na ko. Di na ko glangan Maribil kay gabiin na pod. Salamat kay tambal te. Ihatag na ni Budog daw ipa. Tambal na dahil na siyang mata. Eto guys, muuli na ko. Basin ako matabo si Budog karon. Dagko kay lamok din nilagi. Basta hapon na, dagko kay lamok. Magkuanta ka, magpaaso-aso. Eto guys, pauwi na ako. Naagarin ako kay wanay uwan. Eto guys, pauli na ko. Kay basin na pud magkusuga na pong uwan. Na di na ko kauli. Mao gani agundang aghinay. Agundang aghinay. Ari na ko. Bye-bye. Bye-bye ko. Bye-bye. Ari na ko Maribel. Eto guys, pauwi na ako. Hinatid ko lang ang gamot sa mata ng kapatid ko. Kasi nag-chat siya kagabi, sabi daw niya, malabo na daw yung paningin niya. Kaya, eto hinatiran ko siya ng gamot para sa mata. Ngayon naman guys, ganito kasi. Sabi niya, nung natamaan yung mata niya, nagpa-check up siya agad sa doktor. Kasi dumugo-dugo daw yung mata niya. Ngayon, pagdating doon sa doktor, naku guys, hindi siya tinanggap ng hospital. Eto, umulan na. Hindi siya tinanggap ng hospital kasi daw
wala siyang vaccine. Ngayon problema talaga no pag walang vaccine kasi hindi natanggapin sa hospital. Paano na lang yan? Talagang kailangan na ang vaccine ngayon. Sa mga hindi nagpa-vaccine dyan, kailangan talaga lalo na pag na hospital. Lalo na kung ang anak ninyo ma-hospital. Kaya problema talaga, no? Talagang mapilitan talaga kayo magpa-vaccine. Kaya sabi ko, naku, magpa-vaccine ka na para kung sakali hindi natin alam ang panahon, may mga anak kayo, sabi ko sa kanya, may mga anak kayo, kaya kailangan na rin ninyo magpa-vaccine. Kasi hindi sila tanggapin ng hospital, guys, pag walang vaccine. O di ba? Naku, talaga. Eto, wala na namang ulan. Wala na namang ulan, guys. Nanggigil talaga ako sa ulan. Palagi na lang umuulan dito. Hindi talaga nagsawa itong ulan. Nako, talagang umuulan. Mga ses. Pag muulan, ang bayot pasanginlan. Oh, ay kog igna, kami na po ang hinungdan sa uwan. Pag mukidlat, ang bayot pasanginlan. Pag mulugong, ang bayot pasanginlan. Kami na lang tanan. Diyos ko day. Pag maglinog, bayot na po'y pasanginlan. Yuta ang pasanginlan, kaya nga nung naglinog siya. Eto guys, malapit na ako sa kalsada.